Huni na naman ang lalaking ini. Bata, grabe akong balnawa, no? Uyug-uyugon mo, ano? Hisos na pangyari. Halat daw naman. Pahaliin ko daw naman ang lalaking ini. Pwedeng pakidali-dali tabi, boy. Dumali-dali ka, boy. Kaambal nawang ko, boy. O yan, ah. Dahil mo na butlanan. Grabe pa ni haro ko. Kasubago ka pa dyan, ha. Hiningta ka naman. Masira mong pertiho na dahil. Masira mo ng tubig. Baliputon talaga. Kundi dali-dalian mo man. Sarong oras may kabanga naman ako hindi kahihiling sa imo. O pati naman nakulon man na nag-arok ko. May mga truck pa. O grabing kontina na pigarok man kanutong lalaking ito. O. Haluyon man. Sarong pa man. Ikaw dumali-dali ka o pagkarasgos mo man. Aluyo na kuminakarigos. Dumug pa sa nanay kanlawas ang sarong oras may kabanga. What? Udo man may sarong saguro na may nakasta. Ako dahil man ko pagpararo istorya naman kanarong kanta. Minalibong na naman ang alimantakaw. Basta naman ako nabaratingaw naman ang pag-isip ko naman. Makasobra naman ako kang buhay kong iniyaw. Uli ka, boy, ah. Maliputon talaga. Pag ako nakasobra, muya mong ayutong ko ang buhay ka. What? Dali mo pagpasubrahan. So tama-tama sana, ayutan ang buhay mo. Ang problema, isasabay ta ka nga ni basta dyan o haluyong ka dyan. Kumago pa, saan ka nakahiling ka sa nung oras may kabanga? Ano dulok-duan taga na kayo planggana? Ako pigsasabi ko sa imo, nakulong pa kong balnawan huto sa tangkal ho. Balnawan ni araw, imaray ka talagang karigot ka sana. Anong labot ko nga ni kung nakulong kong ragnawan? Mag-atap ka nga ni mainot ka digdi na naman. Natab nga na, kung dinainot ka sa nakidid na oras, sige mo ang karigos dyan, sarong oras may kabanga, saan ka nakabublakan sarong oras may kabanga kikarigos? Bata may mga dumano na kung mga appointment? Appointment na dimungkog ko. May adumanong ka pa na appointment. Dapat kasubangin, naglaba ka na. Nga ni Dek, nagkasabay naman na doon. Blok-doon, taka kayo ng Ay, planggana. takan makahiling na maarok bangge, nahiling mo ng maliklo muli pagbangge. Uyuguyugon mo ha. Bangge, may nagaharap na digdi boy. Magdara ka sa Giplas Light. Dahil man nga ako kay flashlight, mula muya ko, pagkaaga talaga kumaharap, tanganing presko, malipot ang tubig dyan. Kuna, kung sige mo ang tabil dyan sa kuya, paano ako matapos? Nadidisturbo mo baga pagkarigos ko. Kaya hala, sige, istorya nga ni maghalawigong pang istoryahan ta. Nagdadalagan. Kuna, hindi ka makaharap. Mga alas 12 ka na makaharap. Nagdadalagan ang oras, tumali-dali ka na. Tama sa inang oras na nagdadalagan. Sarong oras may kabanga kasubago, sarong oras. Kung nagdadalagan, May buko 50 na. minutos nang nakalipas. Istoryan mo pa kung anong humalawi. Sumabong ka na nga na eh! Sumabong ka na! Dahil man pwede magsabaw. Taba kong pakumplitaw. Dahil panadudumog nga ni si... Ano nang buhay mo kan? Dahil panadudumog sa ataman ko. Si Junior. Dahil panadudumog. Ano kulabot kan junior mo ngayon? Kundi, sumabong ka na, tanganing matapos ka na dyan. Grabe akong balnawan na, utos ka na, nagpaparahalat na. Tatakuikan sa bununggo. Dahil taka naragnawan. Nunan, hudo man ako sa salog mga balnaw. Yan, maray Duman ako sa araw. May libre duman na na eh. Grabe naman ang lalaki ni, grabe naman ang kaunasan kang tubig. Naman. Kung sige bang istorya talaga dahil ako. Bala ka dyan, sige, rup-rupan ang gabos sa tubig dyan na ho. Hudo man ako makunya na ho. Hudo man ako mabalnaw kayo niyo. Uduman ka, uduman. Duman nga niya ako sa salog. Dahil ka na magpalangalab-galab dyan. Basta ka nakasabay sa masunod kong pagharok, pagbalnaw, iwaragas kung ano mo dyan. Tama ka niyan, haraliw naman ang sagurog lang dyan. Grabe naman ha. Umali ka na, umali ka. Dahil ka naman na magpalako na mo, naman nga niya kumabal na nga sa salog. Puro jamin ka mo kay tuwaw. Jamin ka. Dahil mo pagsabay nga na ang nananahimik na tao. Dahil mo pagsabayan talaga harokan. Oh, saro maniniyo man, maribukon man na sarong iniyo. Eh, ka man pwede nga rin. Magibang ka mong duwa, magibang ka mo. Ano daw ini kuya lon lanugon tanata sulo man sa nay. Tamili ka mong duwa, nag-apil ka mong duwa, bahala ka mo dyan. Ba't naman ako sa may salog? Kumana nga niya kumabal na.